1-3. Premium mga madam ha, okay? 5 colors available. Code ako dito ng Fendi Pink. Tag-iisa lang to. Fendi Pink, Fendi Black, Premium, Complete Tags mga madam ha. Cool cotton, combination of gamuza, medium to extra large. Black available, Fendi Gray available, and Fendi Beige. Merong Fendi Beige and Fendi Olive. Free size, medium to XL mga madam. 2-in-1 set nyo na siya mamamain ha. So meron ka ng pants and top. Ayan. Free size up to extra large. Okay. Trousers tayo mga madam. Trousers and tops. Available pa po lahat ng iya-hangers sa likod. Pwede niyo yan ipa-flex mga madam. I-comment nyo lang Yung, kung anong item. yung denim mo, ano na naman? 700. Save. Next. Ito mga madam naka-sale for only 700 pesos. Free size. Ito Miss May, pwede sa iyo to. Free size from 26 up to 34. Small hanggang XL. 26 up to 34. Small up to extra large. Miss Suzy? Mrs. Zane, yours na. Thank you so much. Fendi Pink. Yan, te. Ayan, nag-iisa lang yung Mrs. Zane. Yung Celine maganda, Miss Hussein. Yours to Mrs. Zane. SSD. Yun kaya mo na mix. Flex natin. Abo, flex to. Yung Celine. Prepare mo ko sana sa top ko eh. Isa pa yung top ng Celine. Celine. Ito, Miss. Ano, yung black to eh. Bali, Mrs. meron Zane. sa Fendi, meron pang 4. Ayan mga madam ha, yung blouse niyan, pwede niyo po siya i-pair sa ibang pants. Mrs. Zane, etong Celine baka mabetan mo. Another premium. Meron din color pink, pero hindi siya fuchsia pink. Eto mga madam. Dalawang piraso tayo dito sa black ha. Eto Mrs. Zane, small hanggang XL, si Celine. For only 1-3, gamuza and full cotton din po yung kanyang fabric. Combination of gamuza and full cotton. 1-3 lang to mga madam. Pa-quarter zip. Available yung pants ko ha, 700. Free size, 26 up to 34. Small hanggang XL. Soft din yung wide leg from Aloe. Fully garterized din mga madam ha. Eto Miss Suzine, baka gusto mo. For 1-3. 5 colors madam. Dark gray, pink, green, brown, tapos etong black, 2 piraso mga madam ha. Ayan o. AJ Celine Black. Code Celine Black. Ayan mga madam ha. Synthetic leather lang yung logo niya sa baba ha. Free size, small hanggang XL. Code Celine Black for only 1-3. Available pa Mrs. Zane. Premium madam. Premium fabric po. Same fabric sa Fendi mo. Ayan. Available. Code Celine Black. 2 pieces available mga madam. May 2 gold siya pieces dito. for black. Meron yung gold mga madam sa logo niya ha. Ayan o. Pa-gold po yan. Premium tapos complete tags. Ito, available colors natin for Celine. Maganda yung color combination niya mga madam ha. Available colors for Celine, we have dark gray. Pwede kayo magpa-fit mga madam ha. Meron tayong forest green. Tapos, gamuza yung lining ng kwelyo or ng collar. Celine black for Miss Suzanne. Okay, yours na Miss Suzanne. Last one, still available. SSD Miss Suzanne. For 1-3. Thank you, madam. Available pa last one, mga madam. Okay, next is color brown. Magmay na kayo nito, mga madam, kasi every live po, iba-ibang items natin. Minsan, di na kami nag-restock ng sets, mga madam. Ito naman, Celine Brown. Gamuza and full cotton. Tapos, ito, Miss Suzanne, color pink. Dark pink siya, madam. Para siyang old rose. Miss Suzanne. For only 1-3 po ha, instead of 1-5 mga madam.
Sukatin ko yung pink. Available pa last one for color black. AJ Celine Black for 1.3. Oh, eto mga madam. Eto yung color pink.